morning, everybody. Good morning, everyone. Hello, papunta na naman tayo sa palengke. Today is April 7. It's April 7 at Martes ngayon. Puntahan natin ang palengke. Mamalengke tayo para may makain na naman. At alam nyo naman yung pagluluto natin, importante. Good morning. At nandito ang lakay ko. Ayan. Bakit masyadong maliwanag? Mabuti. Let's go. Mingaw kayo ang mga kalsada. See? At ang oras ay mga 10 o'clock AM. Ganito ang kalsada, guys. Medyo may pagkamingaw. You know mingaw? Mingaw is maraming ibig sabihin na mingaw. Mingaw na sad, mingaw na hindi matao, walang katao-tao, tahimik, mingaw na namimiss mo, pero ito ibig sabihin tahimik. Dito sa parteng ito, itong intersection ng ICM at saka dito sa Rochester Street yata ito, itong kilid ng McDonald's, yan, at saka dito yung papuntang yan ang medyo busy. Ardo sarado no? Lepas. Yeah. Ay, ewan. Kasi sarado ang handiman eh. Hindi natin tinignan. Hindi ko rin alam. Well, sarado pa rin siyempre itong open market dito sa labas. Ang binibilhan ko lagi ng gulay at prutas, sarado pa rin. Ayan, nakita nyo. Tayo sa loob ng palengke at ang palengke ay isang entrance lang, isang exit. Hindi katulad noon na lahat ng sides, 4 sides of the market has a lot of entries. O ayan, dito sarado nablakan. Kasi ang entrance dun lang sa harap and then exit dun sa likod. Ay, pwede rin mag-exit dyan sa entrance, no? Pwede rin. Entrance and exit dyan. Diba? Guys, baka hindi ko na makunan sa loob kasi magmadali ako. Madaliin ko lang ang mamili. Okay? Saan tayo sa gulayan? Sa loob? Sarado dyan. Ah, sarado?Aya? Ayaw ay nakalimutan ko eh. Isa lang para entrance. Patay si pare ito. Pahimot yung pare. Tingnan mo lang. Pero sila doon yung parang surgula eh. Saan?
Ayan. Magkano yun? Sila, ano ba yung pinano? Pag pila ni 500, ma'am. 500? Hangyo. Way hangyo. Okay, bakit unod? Okay, full moon. Okay. Inya pila na? Agibayra na? Bili na ako ng 2 tray. 480, ma'am. Diyos ko, day! Kapoy kayo, mamerkado, my God! Grabe, na, parang nagpapanik buying ang mga tao. Maraming tao banggaan, bungguan, bampingan, nagbabump-bump ang puwet. Tapos ngayon ay nauhaw ako dahil napagod ako sa kapipili ng mga gulay, mga isda, mga ano. Ngayon, ito palang asawa ko habang naghihintay dito sa labas dahil isa lang nga ang allowed sa loob, ay bumili ng ano doon sa labas, yung itong ganito na isang case. Ayun, nakita mo sa upuan. Ayun, nakita rin yung itlog. 2 tray kinuha ko talaga. Maganda yung itlog ng suki ko Yung itlog ng manok ha, hindi yung itlog niya. Alam nila, masama lang isip mo Hindi Tapos ito, pinainom niya ako nito dahil sabi ko kahit na ano, kahit ihimo, iinumin ko man dahil uhaw ako. Nako guys, my first time to experience boiling Coke. Ang init sobra. Ngayon, punta naman tayo sa supermarket para bilhin yung mga milk, mga ganon, mga canned goods. Guys, nakapamili na 2 basket kasi kunti lang naman pinamili namin. Siniguro ko yung sabon. Yan, daming sabon guys. Yan. Dami kong biniling sabon. Tapos yung shampoo namin, yung chicken. Anyway, mag-haul ako. Yan. Ganun. Tapos yung bigas, mga mainom. Tapos, meron pa naman kasi dun sa bahay, pero okay na yan. Ang daming namimili. Parang nagpapanik buying yata. Ang dami guys. Ang daming tao. Yara day Ako yung duha ka bag. Mga pagkain pati ng aso guys. Kailangan namin ibili ang mga aso. Yan. Tapos yan.
documented. Labo eh. Promotion. Uwi na tayo guys at magluluto na naman. At least meron na tayong pangkonsumo ng isang linggo. Yes. Salamat Lord God. Thank you Lord. Hi. Tapos na kaming namili. Ay salamat. Ano yung binubuksan? Nag-black mamba na naman siya. Nag-black mamba. Ako naman nag-Wilkins guys. Ayan. Nauhaw kami, sobra. Kailangan ng drinks pag ganito na mainit ang panahon. Sobrang mainit, grabe. At least, napamili namin yung mga kailangan. At kasi kailangan nating mag-stay sa bahay. Kaya bago ka pumunta ng pamilihan, ay dapat isulat mo na lahat yung mga kailangan para isang bilihan na para sa ganon ay walang balik ganon. Ngayon kailangan maging wise ka, mapagmatsyag, alerto, kailangan masigla, laging energetic, kaya nag-black mamba. Nag-black mamba? Ngayon lang ako nag-black mamba. Oh, ngayon lang nga. Ngayon lang kami nakabili. Alam nyo naman, nakakulong lang. Lahat naman yata tayo lahat naman tayo nakakulong Naka-quarantine naman kasi, kaya hindi natin mabili yung gusto natin. Anytime, hindi na katulad noon. Kaya kailangan pag lumabas ka, kailangan bilhin mo na lahat ng kailangan. Today, sa pamimili namin ay maraming taong namili at parang atubili at balisa ang mga tao. Kailangan yung bang talagang seryoso ang mga mukha at saka parang nagmamadali. Parang nagmamadali baga. Kami rin, nagmamadali rin. Pare-pareho lang kami, nagmamadali rin. Ako ayokong magtagal doon sa maraming tao. Parang naasiwa ako dahil nakamask lahat, yun bang nakamaskara lahat ang mga tao, hindi mo na makilala kung sino-sino yun. At least may social distancing, hindi dikit-dikit, hindi ka kabado na baka madukutan ka o ano dahil nakadikit yung mga tao. Ngayon ay may social distancing at least. So, ang napansin ko lang ay parang ang presyo ay katulad pa rin ng dati. Nakita ko dun sa mga karne, tinignan ko kanina, sinilip ko, ganun pa rin naman. Pero may mga products na medyo tumaas ang presyo. Hindi ko lang alam yung bigas. Wala yung mga bread na yung mga imported na bread. Oo nga, yun na napansin ko. Galing Manila, galing labas, hindi siguro yun na nga. Kaya nga. Guys, nakakamiss yung mga products na gusto mo katulad nung mga Goldilocks. Merong Goldilocks pero iilan-ilan lang na cake. Wala na yung mga products na marami silang wala ngayon. Kaya kasi syempre alam natin walang airlines, ang airport ay sarado. Wala nang ma-import ng mga products na katulad ng mga dati, yung mga bread na imported, wala rin. Ang daming wala. Kaya kung ano yung products natin ay tangkilikin na lang, ganun na lang. Tayo iuwi at makapananghalian at tuloy na naman tayo ng mga galaw natin sa loob ng ating kaharian. Guys, ini-enjoy na lang namin na nag-stay sa bahay, kaya ganon, enjoyin mo na lang, gawin mo yung gusto mo na pwede mong gawin na ini-enjoy mo sa loob ng bahay. Ganon na lang ang gawin natin, luto-luto o kung ano-ano dyan. Dumaan kami dito sa Wayway. Nandito kami pumunta ang husband ko sa Wayway guys para bumili ng pintura. Ano yung sabi niya? Yung coolant daw. Ewan kung ano-anong mga binili. Bombilya. Ano pa yon? Yun, basta may mga binili siya dyan sa Wayway Home Depot. Nagde-deliver pala ang Wayway Home Depot guys. Kung gusto nyong mamili dyan na hindi na kayo pupunta dito mismo sa tindahan nila, sa hardware, tumawag na lang sa kanila. Meron silang advertisement kagabi, nakita ko sa Facebook na magde-deliver sila. Online yata pwede nyo nang i-order or by phone.
And then mag-deliver sila ng COD, cash on delivery. Eh. Igan ka? Halo? Igan ka? Hala, gapahan mo, oy. Ang ganda, oh. Kamukha ni Waku. Tumutulong siya, guys. Tumutulong siya. Siya nagsisil ng bottle ay ng galon. Natin kung may pagbabago sa pricing ng mga commodities, food, groceries, chicken meat, pork. Magkano ang kilo niyan? 200 ang kilo na. 200 ang kilo niyan, 2 piraso. Tapos ito, teka, at bulat datin ko dun sa loob.